And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ginagamit ni Mama ang sex appeal niya para magka-boyfriend siya. Para magkapera siya. Hindi ko alam kung tama na isend ko ang secret file na ito. Pero dumating sa point na ito lang yung nakikita kong paraan para gumaan ang pakiramdam ko. Sana maging bukas ang isipan ng lahat at hindi basta-basta manghusga kapag narinig nyo ang secret file ko. Itago nyo ako sa pangalang Mavs. Madalas kaming mag-away ni Mama dahil palasagot ako. Inaamin ko, sumasagot ako. Pero hindi dahil sa bastos ako. Pero dahil gusto ko lang ipaglaban kung ano yung gusto ko. Kasi ang gusto ni Mama, gusto niya akong gawing pawn niya. Lahat ng gusto niya dapat sundin ko. Matanda na ako. Adult na ako. Tapos gusto kong magkaroon ng higher salary para masuportahan yung pamilya ko. Pamilya namin. Kaya nga ako pumayag sa gusto nila na mag-abroad ako. Malaki daw kasi sweldo doon. At mas makakatulong ako sa kanila. Kaya, yun yung sinunod ko. Our most memorable fight ay yung sinabihan niya ako na dapat daw tularan ko siya. Tanga at bobo daw kasi ako. Kaya hindi ako pumapasa sa mga job interviews ko. Sa paniniwala ko naman, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, makakapasok ka sa trabaho. It depends sa qualification at position na ina-applyan. May mga panahon na kahit magaling ako, sa interview ko, sa exam ko, hindi naman ako tinatanggap. Pinagmamalaki ni Mama na lagi daw siyang pumapasa sa mga ina-applyan niya. Promodizer, quality control, massage therapist, and so forth. By the way, hindi po tapos ng college ang mama ko. Pero lagi niyang tinatatak sa isip ko na matalino siya. Tapos confident daw siya, kahit hindi siya magaling sa English. Pero ako daw na anak niya, bobo at tanga. Kaya dapat tularan ko daw siya. Sa isip-isip ko, gugustuhin ko bang maging katulad niya? Siya nga ang dami-dami niyang naging boyfriend. At ginagamit niya yung mga boyfriend niyang yun para sa financial needs namin. Hindi ko naman siya masisisi kasi 9 na tao kami sa bahay. Andyan yung grandparents ko. Nandyan yung mga younger cousins ko. Ako, kapatid kong babae, at siya, mama ko. Tapos 3 lang kami nagtatrabaho para sa bahay. May mga nag-aaral pa.
Yung daily needs, yung bills, at kung ano-ano pang dapat pagkagastusan. Yung kinikita daw kasi ni Papa, pang tuition lang ng kapatid ko. Yung kinikita naman namin ng pinsan ko, kulang pa raw sa pang-araw-araw at bills namin. Alam nyo ba, ilang beses ko na ring naisangla yung ATM ko. Makatulong lang sa bahay. At dahil din sa udyok ng magaling kong mama. Mula noon hanggang ngayon, patuloy na ginagamit niya yung sex appeal niya para magka-boyfriend siya. At para padalhan siya ng mga lalaki ng pera. Hindi sa nilalait ko yung mama ko, no? Chubby siya pero malakas yung appeal niya. Maputi. Kaya mapapatingin ka rin kung lalaki ka. Nung bata pa ako, kapag naaalala ko, lahat ng gusto niya dapat masunod. Mula sa mga kaibigan, course ko sa college, lahat sinungsunod ko siya. Natuto lang akong lumaban as I grew up. Kasi dito nalalaman ko na yung gusto ko. Kung ano yung tama. Pero lagi niyang sinasabi sa akin na hanggat nasa bahay daw niya ako at siya yung nagpapakain sa akin, wala daw akong karapatang magreklamo. Ang masakit pa dito, alam ng lahat ng tao sa bahay namin yung ginagawa niya. Pero hindi sila umiimik. Kasi iniisip nila na mas mabuti na yon, at least, nakakatulong sa financial needs namin yung ginagawa niyang panlalalaki. Naisip ko lang, no? Hindi yun fair para kay Papa. Kasi biruin mo, nililihim naming lahat kay Papa na nanlalalaki siya para lang kumita. Ayaw rin namin bigyan pa ng sama ng loob si Papa sa abroad, kaya hindi na namin sinasabi. I don't wanna judge my mother. Ang ayaw ko lang ay yung sinasabi niya na matalino siya, na magaling siya, tapos bobo at tanga ako. As if she's perfect and clean. Sa tuwing sinasabi ko sa kanya kung ano yung gusto ko, sinasabi niya na bastos daw ako at makasarili ako. Ilang beses ko nang ipinaliwanag na magkaiba kami. Iba ako, iba siya. Iba yung natapos ko sa natapos niya. Para husgahan kung ano man yung kaya kong gawin. Dinidiktahan niya ako kung ano yung dapat kong gawin. Isipin ko daw yung makakatulong sa bahay, dapat daw yung malaki yung sweldo. Minsan pa nga inuudyok niya ako eh. Na gumamit daw ng lalaki para magkapera ako. Hindi ko lang maisumbat yung panlalalaki niya. Kasi nga, nakakatulong yun para sa pangangailangan namin. Minsan napapaiyak na lang ako sa sobrang inis. Kasi sa huli, talo ako eh. Lagi niyang ipinamumukha sa akin na wala pa daw narating yung ibinibigay ko sa kanya. Compared sa lahat ng mga nagastos niya sa akin simula ng pagkabata ko. Kaya yun, nagdesisyon ako na pumayag na mag-abroad. Para makatulong sa bahay. Para na rin makalayo at makatakas. Hindi ako TV. At hindi siya remote control na lahat ng gusto niyang channel ay mapapanood niya. Hindi ako perfect na anak. Oo, may mga kasalanan ako, pero that doesn't mean na masama akong anak. Tao lang din ako na may sariling utak at katawan.
Gusto ko lang maihinga ito sa inyo. Hindi ko lang kasi alam kung anong gagawin ko. Kaya, I decided to escape by working abroad. Siguro, eto na yung pagkakataon ko para humingi ng advice sa sitwasyon ko ngayon. Baka makatulong po kayo sa akin. Muli, ako si Mavs. At ito ang aking secret file.